mapadayo natin ang atong musical power. Brought to you by Team Planet DX. Okay, so gawin ko sa signal sa CDRMO, sa atong city disaster na clear na ba ang plastic area niya. Samtang dili na mag-clear, palihog lang. Kontrohon ko, katong mga dool sa plastic area niya. Palayo lang tagamay. Okay, hangyo ko kining main light is Sir Maning. Karang isugapan yung kupalong stage. Yes, kaya. Okay, palayo lang ta sa plastic area. Wala pa go signal ni Surgeon Valero. Kung hindi mo magpalayo diyan, di ta ka forward. Muna na ginawa sa tanan. 21st Charter Day Celebration Musical Fireworks brought to you by Team Planet DX. Wala pa signal, dali lang, malaklang ko. Palayo mo diyan sa plastic area, palayo. Naadiya sa blasting area ang taga-CDRMO. Katanaw ko, clear na ba nga itong area? Wala pa gitaw na clear, ni Sir John. Dilitaan ni ka-power. Sige. Distansya lang gamay. Palihog. Kunya, magpadayon na sa atong program ha. After sa firework, padayon natin ang program. Wala pa gyapon signal si Sir John. Clear na. Okay! Naka-signal lagi si Sir John. Sir Maning, imo na ni. Let the countdown begin! Ladies and gentlemen, let's begin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Attention everyone, this is an emergency broadcast. The unpleasant noise you're about to hear coming from your radio is not a mistake. Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang merigmi ang kanyang katawan. Ang sarap mong tinigan. Process kasi sa spaceship isasakay kita. Check you and me, in for your job. Earth is the name, this bullet is the chain. 12 for the watch, Prezi plain Jane. Yamagini chain, rest in peace, I'm my superior. Hermes, like a feeder village in Liberia. TMZ taking pictures, cause that my hysteria. Mama see me all BT
ng ating buhay. Puno ng saya at di mauulit muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang di mababawi muli. Maraming bagay na hindi naman kailangan, kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo na alam, hindi mo mararanasan. Kahapon sana natin di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli. Oras kapag hinayaan nadarama mo hanggang di mababawi muli. Mahal ko hanggang sa muli. Kisses deadly, don't stop. When you call me señorita, I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la, it's ooh la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so hard to leave ya, but every touch is ooh la la. It's true, oh, I should be running. Oh, you keep me coming for. Ako lang i-announce siya, basi na ay accidentally na igo, na ay medic